Okay mga ka-art, ang gagawin natin ngayon ay flower arrangement for baby. Hey, that's pretty good. Okay mga ka-art, sana nagustuhan nyo ang video na to. Hanggang sa susunod, thank you for watching and God bless you. Action! Okay mga ka-art, ang gagawin natin ngayon ay flower arrangement. Okay mga ka-art, ang gagawin natin ngayon ay mag-flower